Magkasamang ininspeksyon ng Department of Transportation o DOTR at Asian Development Bank o ADB ang mga construction site ng North-South Commuter Railway o NSCR sa Bulacan at Pampanga nitong Miyerkules at kinilala ang malaking progreso sa right-of-way acquisition at relokasyon ng mga project-affected persons. Ayon sa DOTR, inatasan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang ahensya na pabilisan ang pagkuha ng mga site upang mapabilis ang construction ng NSCR at iba pang malalaking proyektong pang-imprastruktura. Pinuri ni Transportation Secretary Vince Dizon ng DOTR Right-of-Way and Site Acquisition o ROSA Office sa pagtupad sa target na makumpleto ang mga proseso bago matapos ang Hunyo ngayong taon. Pinangunahan ni DOTR Assistant Secretary for ROSA IC Calaguas kasama ang ADB team ang pagbisita sa Abacan Bridge, Angeles Station at mga relocation sites sa San Fernando, Pampanga. Sinuri rin nila ang mga planong relocation sites sa Kalumpit, Bulacan. First naming relocation in partnership with LGU. Nandun pa po sa dulo. Ito po, ginawa ng LGU na. 4 lanes daw. 4 lanes po. Ang ADB ay katuwang ng Japan International Cooperation Agency o JICA sa pagpopondo ng NSCR kabilang ang Malolos Clark Railway Project. Magsasagawa ang ADB ng regular monitoring sa implementasyon at progreso ng proyekto. Nakikipagtulungan din ng DOTR sa National Housing Authority o NHA, Social Housing Finance Corporation at Department of Human Settlements and Urban Development para sa pagdevelop ng iba pang relocation sites. Ako po, Patricia Mamangon para King News Force Pampanga, balitang tutuking Balen, Susuyo.